Happy Sunday, everyone. Good morning, Angelo. Pagising na ikaw. Nangangalay na si Daddy, nak. I love you. Oh, tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? Lo, asa ka. Umalis ka nga. Kairita, papasok ba si ma'am? May tii ba ngayon? Zumba na naman. Kairita. Sino may pulbo dyan? Wala. Sir, masakit po yung tiyan ko. Kumain ako ng fishbowl na isaw-saw sa babara ng sando. Oh, totoo nga po. Oh, salamat, master. Sa kanya'y paubaya at hayaang sumaya ka. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, iwanan din kita.